second vlog, gagawa ko ngayon ng nacho fries. Kasi yung iba, hindi afford or hirap maghanap ng nachos. Kaya, nacho fries ang ating gagawin. Okay? This is the number 1 ingredients. Syempre, French fries. And then, kamatis, onions, cabbage, cheese, then white sauce. Yan, yung white sauce made by me. Tapos yung giniling. Let's start assembling our nachos. Okay, mahirap siya ikutsara kaya yan. Wait lang. Natin. Pag nacho fries kasi, abot kaya siya. Tapos, magugustuhan siya kasi masarap. Yan. Then, the next is our onion. Onion. Yan. Kung ayaw niya masyado ng onion, konti lang. Tapos, tomatoes. Yan. Huwag kayo mag-alala. Nagugas ako ng kamay. Kasi, mas okay, mas madali kasi pag ganito. Yan. Then, tap natin siya ng giniling. Yan. See, nakikita nyo na mukha na siyang masarap. Sarap na siya. Super sarap na. Sarap niyang tingnan. Ewan ko kung masarap siya. Pero masarap yan. Yan. Sasayin nyo kung gaano kadami. Tapos, lagay tayo nitong cabbage. Yan. Nasa inyo din kung gusto nyo maraming gulay. Basta katulad lang sa nachos. Ganun ang paggawa. Yan. Tapos, itatap na lang natin yung white sauce tsaka cheese. Then, okay na. Okay, for now, itatap na natin yung sauce. Yan. Mas masarap maraming sauce. Yan. Spread natin siya ng sauce. Nakita nyo. Sorry sa boses ko kasi medyo ako paos. Yan. May white sauce na siya. Yan. Naman ngayon yung cheese. Yan. Yan. Nasa presentation nyo kung gaano kaganda kalalabasan ng gawa nyo. Then, ito na po ang ating nacho fries. Yan. Till my next cooking vlog.